Guys, nandito tayo ngayon sa LBC at nakikita niyo ba yan? Ngayon ay 12:16. Tagal pa na yung pag-iintay ko. So, hi guys! Nasa church na ako ngayon. Galing ako sa LBC kanina para pick upin yung ating stocks. At ito na siya. Kinikilig ako sobra. So, ngayon, i-unbox natin siya.